139 ceramics. May mga ano na siya. Ano yan? Premium quality. Ducted base. 159. Taman stick eh. Dito man tayo pa na-open para na itangay. Pwede na to. Mama, ito pa lang sa barangay siya. Wee! Mahulog pa. Kunin mo, mami, oh. Okay na yan. I know when you get it. Magkano yan? 159. Ano ba? May bago kang lutuan? Ayos na eh. Okay, yan. So, nandito kami sa Walmart West. Yan. So, galing kami ng Kingston. Diyan, nagpagawa kami ng tax sa kaibigan namin. Kasi, tax season na naman po dito sa Canada, no? So, kailangan natin mag-file ng tax. Kami ni Joanna, nagpagawa na. Sakto, iniwan namin sila mama doon sa DQ kasi may libre ng ice cream. Ano? Yung cone. Kasi March 20 ngayon, may libre sila. Kasi ito yung unang araw ng spring dito sa Canada, no? Siguro pa-promo nila, kaya meron silang libreng ice cream. Doon namin iniwan si Mama and Isabel. Nanonood lang si Isabel lang sa cellphone, ano, habang nagbabantay si Mama. Tapos dumaan na rin kami dito sa Walmart. So, yan, nakabili kami ng lutuan. Yan, dagdag sa ano natin. Gusto na namin palitan ni Joanna yung mga gamit namin sa kusina. Kaya, nung nakaraan sa Costco, yung wok, tapos yung ito. Yes, sa kortina. Ay, nabi sa kortina ta. Palitan po sa kortina ni Mama. Yan. Ata. Di ba kung itong blue, gray ba ito? Gray yun. Ito. Yan. Yan. Ini ba to? Blackout. Yan ata. Blackout. Hindi ko pares ba dito? Oo, ito. Ito to. Parang ganyan. Yan. Yung sa kwarto kasi namin, ano. Isabel, come here. May kumuha sa'yo dyan. Kukuha sa'yo. Yan. Yung sa kwarto kasi namin, ano, blackout yung nilagay namin kortina. Gawa ng, pag nagpapanggabi kami, pag umuwi gusto namin, walang pumapasok na sinag ng araw. Kaya yung isang kwarto wala, lalagyan namin. Kalbo yung Pokemon cards. Wala na yung mga cards, mga trading cards, kalbo. Lang. Hockey. One Piece. Kano kaya to? Last time kasi bumili kami ng trading card sa London Drugs, ano? $90+. Yung pinsan kasi namin sa North Battleford nagko-collect siya ng mga trading cards Pokemon, kaya nakakuha pa kami nung hinahanap niyang set doon sa London Drugs, ano? So bumili rin kami ni Joanna, pero hindi namin na-open. I-save lang namin. Usong-usong ngayon yung pangungulekta ng mga trading cards, kaya gusto ko rin sana mag-collect ng One Piece. Yun naman akin. Mga pang ano na, oh. Hindi na mga panglamig tong tinda. Mga pang summer, spring. Nandito daw sila Joanna eh. Tumitingin-tingin ata. Saan yun? Isabel! Look what I have. What's that? Cardboard. Huh? Cardboard. Huh? Let's go. Oh. Maghahanap sila ng... Alam ko, hinahanap nila. Bira kami dito sa anong to eh, sa Walmart na to. Nobel. Kasi dito kasi ito sa may bandang west, ano? So, bihira naman kami mapadpad dito. Kung hindi nga nagpatax kami, hindi naman kami mapapadpad dito. Bihira kasi si Isabel sa West Walmart. Ano, Bel? Yeah, kung hindi and I found some cardboard. Kung hindi pa kami nagpatax, hindi pa kami mapapadpad dito. Ano, Bel? Bihira kami dito, bihira. Bayad na, bayad. Punta tayo ng bulk burn. Basta may gusto siya. Pokemon cards. Pokemon Bell. Kuha tayo ng Charizard dyan. Nakakatuwa lang kasi mag-open ng Pokemon cards. Addiction. Let's go. Bulk burn.
Isabel. Wow! Buti dito, ano eh. Kikilo-kiluhin mo lang, ano. Bakal ka maming, ano, mixed nuts. Kayo. Mayan ako mixed nuts. At alam mo, kamo, ang dami yung addiction. Si Mama? Ay, mama, red pistachios. Talaga? Kung anong saro. O nilagay niya lang sa ano? Ayos ano? Ayos oh. Mama, uli, sliced almonds. Sliced almonds. Mura lang naman, 100 gram to 66. $2.66. Buti na lang dito sa tapat ng ano, Walmart. Merong bulk barn. Hindi pa daw nakapunta si Mama dito eh. Kaya sinama namin. Bibila ko nito mamaya, mixed nuts. Mixed nuts. Ayos. Maganda kasi ito pag magbe-bake kayo kung anong gagawin niya. No? Tapos may mga chocolates na, no? So, by gramo. Bibili ko yun, no? Nyug, sweet coconut. Ano ma'am? Pang ano po yan, ma? Mga ganyan. Sweetened coconut, shredded. Oh, desiccated coconut. Sa mga ano, macarons. Ayan, mga macarons. Mga raisin. Dried cherries, ma. Oh. Dried cherries. Oh, may ano, honey dates. Organic medjool dates, oh. Yan, mga dates. Unsweetened coconut shredded. Ito, flake. Iba-iba, no? Belle! Isabel! Baka lasaan mo kung ano-ano siyang nilagay dito. Isabel! Come here! Yan, oh. Pang ano? Pang bake. Turkish figs. Dried apricot. Masarap to. Rayaon. Nandito na lahat. Oh. Yan, oh, marami pa dyan. Dakol pa dyan. Marami pa dyan. Mga fruit mix. Fruitcake. Fruitcake, no? Kaya no excuse na likod. Berry. Ito sa mga aso. Yan, oh. Sa mga aso yan. Ito sa mga birds, mga patuka. Ito mga sa mga animals. Siyempre ito, masarap to. No, yan, oh. Milk chocolates. Uy, alam ni Isabel yung kantang yan. Yan, oh. Chocolate. Broken nut roll. Ito, nalaki yung mata ni Isabel nito. Oh, more chocolates. I know. Ayun ang mga coins. I know. Wow. Heaven para kay Isabel. Let's go, Bel. Ang daming candies. Kaya tuwang-tuwa si Isabel, eh, oh. Mga lollipops. Ito, KitKat minis, oh. Ano mo, marami mo, ma? Oy, nandito na lahat. Kayo na lang kukuha talaga. Kayo na lang magpipili. Ha? Can I choose something there? Wow, you like that one? Oh, sige na, agad ka kay Mama. Bawal siyang gumballs dahil. Bawal lang. Oo, nga pala, bibi. Bawal gumballs, bawal Isabel. Opo, bawal Isabel gumballs. Iba na lang. Ha? Ay, hindi ang gusto niya. Ini. For your dog biscuits. mga for dogs. Arin dyan, arin. Here lang, anak. Pili lang dito. Here lang. Not the big one. Arin ang gusto? Arin? Which one? The fruit one. This one? Yeah. Okay. The plastic? Okay. Nasaan ang plastic nila? Ito. Yan. Kuha tayo. Ito. Ano? Yan? This one? Okay. Okay na? Opo. Opo. Happy? Opo. Paano pa kita? Mabayad pa? Peanut butter cups. Ito daw sabi ni Joanna, lalagyan daw ito ng gatas. Tapos magiging mashed potato na. Ano? Okay na, Bel? Mga sugar. Cajun seasoning. Mga seasoning. Ano?
Popcorn seasoning. Dito na lang. Ito. Mga seasoning. Ano pa? Mga seasoning. Lavender. Dito na lahat ay. Lahat ng seasoning nandito lahat to. Papa, tie this bag up. Tie this Okay. bag. Please. Ito mga sprinkles, baby, oh. For the cake. Oh, for the cake, tama. For the cake. When people are out. Siyempre ako, kukuha rin ako ng mixed nuts. Nabel, Papa, hey, hey. what's this? Hey, hey. Oats. Look, Papa, Ah. hey, hey. Nasa say hey hey. Ay, this one's a chicken. Papa, look, hey, hey. May nakita si Isabel. Mga ganyan. Si Moana. Say hey hey. Say hey hey. Ha? Okay, Eh, honey very roasted good. daw yan, oh. Wala ba yung regular lang? Parang matamis ba yan? But I need Siguro. one more thing, Mama. Wala bang iba? Ano pa tayo? Paano? Hindi yung regular lang. You don't need anymore. Deluxe mixed nuts. With walnuts, roasted and unsalted. Mahal man pag inano mo. Tama lang. Pag tinanong mo gramo mo. 340 ang ano man, oh. Ang 100 gram. O, tama na yan. Buksan mo na yung bulsa mo. Kunin mo yung mga yan. Yung mga malalaki. Yung tao, mga walnuts. Kaya dayan shape kang brain tag. It's good for the brain. Good for the brain. Yan. Ikaw pa daw mas ipapadawan mamang nuts. Okay na yan. Oh, balik mo na. Kunin mo yung ano, Brazilian nuts. Yan, oh. Yung malaki. Yan. Hindi ka talaga sa... Brazilian nuts. Sige na, okay Sige, ilagay. Ay, sa... Daddy, sa ano mo. Akala ko sa ilalim. Si, Mahal-mahal din yan. Si mama, Oh. wala man yan gusto pero gusto niya lang bumili. Ma, ikaw pa kayo mo sa harong. Di pa nga ninindo ubos. Pagpili kang iba. Ikaw pa kayo madumi. Yung ano? Ako sa iyo pa kayo. Yung pink pistachio. Itong pink pistachio. Ay, nila lang. Sige na yan. Luto na ba yan? Ares, Hindi pa pwede. ay pistachio, regular. O, yung baga unsalted yan. Ano lang. Ayan, ah. Yan pong pink, kaya mo. Siguro $10 naman yan. Pig ano lang kayo dyan. Pig dye. You'll never know. Yeah. Ano sabi mo? Wow. Oh, iya, 100 grams na kayo dyan. Sige siya. Tuturo-tuturo siya yung dot lang. Okay na yun. Hindi makita doon yung nalilipid. Pero kung mamakunin sa itong isip ko, masukay pa rin magpakali itong sa... Oh, sa Costco. Yung sa Costco, yung malaki. Na pistachio. Pero, hindi kaya cute kaya tayo. Ganun. Pwede lang yun. Yung kukunin mo lang yung tama. Poti. Wash, I don't know if may wash remedy. Magtaas ka na, Daddy. Baka pa yung poti ng mother. Mag-washroom si Isabel. Ano yan? Garden of Eden. Oh, yung may papaya yan. Yeah. Remember, yun yung tapos kinuha ko sa Chow. Papaya. Dried papaya, no? Naday ko man na ubos. Parang Kaya dried dikit papaya. lang ko kalmi ko. Si Papa, mga gusto niya. Okay na. Let's go. Let's go! Kayo talaga ay mahilig mag-bake at yung meron doon mga ano yung tawag doon, yung mga pangluto-luto pa na mga powder kompleto rin sila, ano. So kami ay nakakuha din ng pangkain-kain ng mga nuts, ano. Yan. So kami ay uwi na rin at may pasok pa ako mamaya. Yan. The next day. Good morning, yan na. Mag-alas 7 pa lang. Pero nandito ako sa Baldo Village, no? Kasi drop ko yung hindi namin ginagamit na lutuan. Kasi kahapon nga, diba, bumili kami ng bagong lutuan. So, i-donate ko na lang to. Sarado pa yan, pero iwan ko na lang dyan sa may pinto. Alright. Tapos after nito, punta ako ng Superstore. Nagdadating na yung mga magtatrabaho ata. Ngaga rin nila. Yan. Lagay ko lang dyan sa may pinto. Yan. Woo! Lamig. Minus 20 ngayon eh. Feels like minus 20. Yan. Ano yan? Mga nagsisidating na. Yan. Iba pala dyan, ano, mga Pilipina.
So, yan, nakapunta naman tayo ng Superstore. 10 minutes. Mag-open na rin ng Superstore. Kasi ang open ng Superstore alas 7. So, present na naman tayo sa sa opening. Kasi Friday ngayon, syempre, gulay. Bibili ako ng gulay, hindi pwede magkarne. No? Yes, kasi yun nga ang namin ni Joanna. Pag Friday, wala muna kaming karne. Si Joanna, hindi siya nag-rice. 40 days ata yung sa kanya na walang rice. Kasi nito nga para sa Holy Week ito yung namin ni Joanna para sa Holy Week. Kung tuwing Friday walang karne, si Joanna naman 40 days ata walang rice. Yan. So parang pag Friday wala rin siyang karne. Kaya mamimili muna ako ng gulay sa Superstore. Sana may ampalaya. Yung ampalayang katulad sa Pilipinas. Ayoko yung maliit na ampalaya. Pero kasi merong maliit Pero sana meron sila nung mahaba. Meron na akong upo sa bahay Ito patola. Ito lang yung ampalayan lang. Ano kaya? Pwede ko naman sigurong gisay na lang yung upo Pero kailangan kong dagdagan yun. Bili pa ako siguro ng isa pang. Okay na to. Ay. Magtortang talong tuloy ako. Kami ni Joanna. Ayan. Siguro mga 3 nito. Pwede yan. Saan yung mga plastic dito? Luya. Magandang namimili na maaga Wala pang ilang customer lang. Ilang customer lang kami. Tapos bibili na rin ako ng tinapay. Wala na kayong pandesal May nakita akong pakwan. Pakwan. Kuha tayo ng isang pakwan. Kukit lang itong mga pakwan. Sakto lang to Sakto lang. Ito siguro. Medyo malaki ng konti. Ito. Pwede na yan. Kukuha na tuloy ako ng kamatis. Ilang piraso na lang yung kamatis namin na ata dun Laki. Para meron na kaming stocks. Meron pa naman dun pero dagdagan ko na. Dito. Patatas. Sibuyas, meron pa akong sibuyas. Siguro 7 cents, 2 bawang. Ano yan? Titingin na rin ako ng tilapia Meron dyan tilapia. Nung nakaraan nakasale para masarap maggata bukas, ginataang tilapia. Kasi may bok choy. Yun. Para naman, sa Sunday naman magkarne. Para pag maganda sa sa weekends ang panahon, sabi ko kay Papa magliempo kami. Tilapia kaya raw tayo. Okay. Tapos nagtira. Pwede na to. 3. Ulitan natin. Yung malaki-laki. Tapos sa sunod bangus.
Kasi bangos, hindi pa malinis. Ikaw pa magkikis-kis eh. Malinis na sana ang bangos. Pero okay na yan. Yan. Naka 30% tong La Suerte. Hindi pa naman pa expired. Ano pa oh? April ano pa? 6. Naka 30%. Halos pareho lang nito. Bakit kaya naka 30% off to? Pero okay pa naman. Bakit kaya? Pero $5 lang naman to eh. Ito na lang. Yung hindi naka 30%. Bakit kaya? Ito na lang. Tapos yung isang binibili ko pang tinapay, wala pa atang deliver. Ito ibang brand ng ano pandesal pero Pilipino din syempre. Rians. Itong isa ano La Suerte. Sino ba yung sa akin nagsabi na La Suerte parang galing pa ata to ng ano Prince Albert? Parang si Helen. Itong ano ensimada. 30% din. Kano ensimada? 9. Pandikoko. Ay, akala ko pandikoko, pandesal din. Wala yung parang may ube. Walay. Ito, pwede ito baon ni Isabelay mamaya. Ito, Isabelay. Baon niya sa school. Munti ko na makalimutan yung ano, peanut butter pala na wala na kami. Yung organic, nagustuhan nila yung organic na palagi kong binibili. Sana merong nakasilyo na nakaraan eh. Sana ano, meron. Yung PC organic na peanut butter. Masarap naman talaga kasi yun. Tingnan natin kung meron. Peanut butter, asa yung PC? Naka-sale, $5.90. Ito ba yun? Yung crunchy smooth yun eh. Ito. Ito. Smooth. Yan. Siguro kuha ko ng isang smooth. Tapos isang crunchy. Para matry. Sarap kasi ito eh. Isang crunchy, isang smooth. $5.99, hindi na kasi. Parang nakasale yan eh. Okay na yan. Alright, ano ka ba? Okay na siguro yan. Yan na para makapag-almusal na. Pag galing kasi ako ng trabaho, pag galing ng gabi panggabing trabaho, nadaan na ako dito sa Superstore. Bagong lagay. Dito na tayo sa medyo hinog na. Yan. 78 per pound. Okay. Sinishake kasi namin ni mama eh. Sarap siya shake. Lalo na pag may mga kasamang berries. Blueberries. Tapos tawag dito? Strawberries. Masarap. Lagyan mo lang ng gatas, okay na. Kahit walang asukal. Alright. Bayad na tayo. Okay. Uy, may nyug. Buko. Ito nyug. Dapat may kayo. May kudkudan. Kano to? $2.99. Coconut fresh yang $3.99. Dragon fruit. Okay, let's go. May araw na oh. Dati alas 7 wala pang araw. Araw na.
2022. Ikalawang araw ng spring. Ano? 21, 22. O 20, 21, 22. Kailan nagsimulang count niyan? I don't know. 21, 22. 21, So, 22. dalawang araw na. Sabi spring. Sabi spring. Pero nag-snow. Bakit ako daan, no? Morning. Papasok kasi si Joanna sa trabaho. Sabi ko, huwag na pumasok eh. Ay, wow. Joke lang. Bills to pay. Pumasok ka. Kahit bumabagyo ng snow. Diba, no? Okay man lang ni Dad. I think this is, like a normal snow. Di naman to snowstorm. Hindi naman. Sabi hanggang ano lang, ata alas 8. Talagang nasanay lang tayong wala ng snow Wala lately. nang matagal eh. Ilang weeks na yung walang snow, no? Tapos natunaw na yung mga snow. Wala ko masyado makita. Malinis na yung road. Tapos ngayon may snow na naman. Yun, no? Kita mo. Kasi makapal lang buhos ng snow eh. No, tsaka sa sa mga cars na nasa Tapos harapan. yung Siyempre yung hangin. tilamsik ng snow. Tilapsik, tilapia. Speaking of tilapia, mamaya si Papa magluluto ng Sinanglay. sinanglay. Tapos siguro Pakita natin yan. fried tilapia din, no? Tatlong tilapia lang yung pinagili ko kahapon. Ay sige pag Baka nag-fry ka ng tilapia pati tumitigas. Hindi ko naman pinafry, air fry. Air fry. Hindi sa langis. Wait lang, I'm gonna take a video ng road. Good morning. Dito to sa 8th Street. Yes, ayan kasi Daddy, kaya siya zero visibility kasi Ito yung sa car, Kaya kung nasa likod ka ng car, logi ka. Kanina sa Circle Drive. Dito kasi sa Saskatchewan kada Sabado wala masyadong sasakyan. Pag umaga, pag namaaga ka. Grabe ay. Oo nga, kapal agad kapal yan. I know. Pero ako hanggang 7 lang. 7 lang ako. 3 minutes before 7. Huli na nga din. 3 minutes. Sarap ng almusal. What's this, Dad? Croissant. Sausage. With sausage and egg. Sa Tim Hortons. And of course, syempre, best friend sa umaga. Tahimik pa masyadong Saskatoon, no? Sabado ng umaga, tahimik pa masyado. Look at the snow. Beautiful. Ito ay, Broadway? Broadway. Sa summer, ito ang goal namin. Dito naman kami maglalakad-lakad. Tanda mo last year, April, di ba? Naka-t-shirt na tayo. Tapos mga April 17 ata yun last year, biglang nag-snow. Hindi lang snow, talagang parang bumabagyo ng snow. Naka-t-shirt na tayo nung a week before, noon. Magapan masyadong mahirap. Ito yung tulay na Broadway. Wala makita Ay, masyado. dyan Daddy sa side mo. It's pretty. Maganda dyan, no? Dyan, yung papunta diba dyan? Maganda yung Ilang bridge na to? 1, 2, tapos sa kabila. 1, 2, dalawa. 3, 4. Tapos Paano man meron pa naging dun. 4? Meron pa doon. City Ah, of ito. Bridges 1, 2, 3, 4. Yes. City of Bridges ang Saskatoon. Tapos ayun yung apat. Pretty. Wala. Ano? Ano naman yan? Ano to, jogging pa? Negative 17. Amazing. Galing mo na dyan.